kinabukasan, walang kasiguraduhan kung saan ko naman siya hahanapin. Yun mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang maliwanag na araw ngayon. Naway gabayan tayo niya sa panibagong pagsubok na haharapin natin ngayon. Ngayon mga kasinag, update ko kayo kung nasan si Bagwis, kasi hinulingan natin kahapon dun sa may halamang baybay kung tawagin dito, doon sa may resort na ginagawa. Napakalayo na talaga. Ngayon, paglabas ko dito mga kasinag, yun yan yung daan papunta doon sa bahay. Paglabas ko, hinahabol naman ni Bagwis yung tagak dito. Hindi kasi Bagwis kumakain mga kasinag. Ngayon, pakain natin siya. Bagwis! Ayan oh. Ayan. Bagwis! Iwanan ko muna mga kasinag. Tatago muna ako para bumaba si Bagwis. Ayan, tumago muna ako mga kasinag. Maya update ko kayo kay Bagwis. Kahapon nga mga kasinag, kung saan ko hinanap si Bagwis. Kaya ngayon mga kasinag, panoorin nyo yung video. Ito yung video mga kasinag, paghanap ko kay Bagwis, panoorin nyo. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, hinahanap ko si Bagwis. Papakainin natin siya. Kasi si Bagwis mga kasinag, kung maalala nyo, yung nakaraan kong video, dito ko iniwan si Bagwis. Nung umaga, dito kumain si Bagwis. Dito sa punong nara na ito. Nung hapon, hindi ko siya napakain. Ang nangyari mga kasinag, nung hindi ko siya napakain nung hapon, pumunta siya dun sa farm, dun sa may mga manukan. Humuli daw ng manok. Ayan, nandagit na si Bagwis. Ayan ang sabi sa akin nung mga bata dun. Kaya ngayon, inaalam ko pa mga kasinag kung yung nakuha ni Bagwis kung patay o buhay na manok. Kasi alamin natin dun sa may-ari, at kung ipapabayaran, babayaran natin mga kasinag. Ayan ang problema mga kasinag pag si Bagwis ay nagutom na. Kaya ngayon hinahanap ko siya, kasi kagagaling lang namin sa bayan ng Siroma. Kaninang umaga mga kasinag, nakita ko na si Bagwis. Ayaw niyang buwaba kasi andun ko siya nakita mga kasinag, si Bagwis sa kabilang sityo. Dahil ng pagkain, pinapakita ko ngayon pagkain, ayaw bumaba kasi hinahabol siya ng uwak. Pagsasalpok sa kanya ng uwak, kung saan lumipad yung uwak, hinahabol man niya. Naghahabulan sila hanggang nakarating ulit dyan sa farm dyan. Nabasa siya, gawa ng hamog. Ngayon, nagbilad siya doon sa itaas ng nara sa harap nung may piggery dyan. Binabahog ko kaninang umaga, ayaw talagang buwaba. Ay alas 9 na nung iniwanan ko. Kasi bibili pa kami ng bahog ng baboy namin sa bayan mismo ng Siroma. Wala na kasing bahog yung alaga namin baboy. Kaya ang ginawa ko mga kasinag, iniwanan ko. Ngayon mga kasinag, balikan natin dun kung nandun si Bagwis. Nagdala na ako ng pagkain. Andito yung dala kong pagkain mga kasinag. Ayan mga kasinag, update ko kayo. Pagdating dun, ipakita ko sa inyo mga kasinag. Kasi si Bagwis, papasakitin na yata ang ulo natin. Sana hindi naman mga kasinag. Sana hindi lumala na manghunting siya, manghanting ng mga manok doon. Kasi pag nakakaperwisyo siya, mabuti kung papabayaran. Ang inaalala ko, baka madisgrasya din si Bagwis. Kaya ngayon mga kasinag, hanapin natin, puntahan ko doon mga kasinag. Mga kasinag, ito pala yung sinasabi ko sa inyo na piggery. Ayan yung harap dyan mga kasinag ng piggery may isang punong nara dyan, yung malaking nara. Malimit mag-standby doon si Bagwis. Kasi sa may taas ng piggery niyan mga kasinag, doon sa may mga sagingan doon sa taas, may mga manok dyan mga kasinag na alaga. Mga sasabungin, tapos may mga inahin, may mga anak rin. Dyan daw dumagit ng manok si Bagwis. Pero ngayon mga kasinag, kaya tawag ko si Bagwis, walang nasagot. Hindi ko alam ngayon mga kasinag kung nasan si Bagwis. Kasi hindi naman tayo basta-basta pwedeng pumasok dyan mga kasinag, kasi private property yan. Bawal yun mga kasinag. Pero update ko kayo mamaya mga kasinag antabay natin kung nasan ba talaga si Bagwis. Hanapin ko muna. Kasi may mga bantay na aso dyan mga kasinag. Hindi pa lang nabatok kasi hindi pa ako namamalayan na nandito. Ayan mga kasinag, update ko kayo mamaya. Mga kasinag, naikot ko na, nakabalik na ako dun hanggang sa teritoryo ni Bagwis. Tapos nakarating pa ako dito. Kung maalala nyo mga kasinag, yung mga nakaraan na
nakita natin yung partner ni Bagwis. Dito po yun. Yan oh. Sa kabilang, ano, yan, sa kabila na yan. Yung may mga nyug na yan. Dyan natin nakuna ng video nung si Bagwis. Nung magkasama sila. Dito ko naman pinapakain si Bagwis. Tapos nung mga kalipas araw nga, mga kasinag, bumalik naman si Bagwis dun sa teritoryo niya. Ayan, nakarating na tayo dito. Wala pa rin si Bagwis. Naikot ko na. Nakabalik na rin ako hanggang doon sa tirahan ni Bagwis dati. Yung teritoryo niya. Wala pa rin mga kasinag. Titiyan ko naman mga kasinag dyan sa sityo. Sa kabilang sityo namin. Papasukin ko doon. Tingnan natin kung nandun si Bagwis mga kasinag. Kasi wala talaga. Kanina pa ako siging sigaw, siging tawag. Wala talaga mga kasinag. Kaya pumasok tayo doon sa sityo na yun. Baka nandun sa mga bahay-bahay. Kasi gutom na yun mga kasinag. Kahapon na hapon hanggang ngayon hindi pa kumakain yun. Kaya sigurado mga kasinag gutom na yun. Manghahanting na talaga yun. Mambabanat na naman ang manok yun. Ayan mga kasinag, pasensya na ha. Inabot ako ng hating gabi kahanap kay Bagwis. Si Bagwis po, natagpuan ko na doon sa Halabang Baybay. Kung saan ko laging pinapakita sa inyo yung magandang resort dito na ginagawa. Doon ko siya natagpuan mga kasinag. Salamat pala sa mga tao doon at napakabait nila. Sila nagturo sa akin mga kasinag kung nasaan si Bagwis. Kaya hindi ko kayo na-update. Kasi wala sa akin magbibideo mga kasinag. Kaya ang ginawa ko mga kasinag, pinababa ko siya, hinuli ko. Kasi kinabukasan, walang kasiguraduhan kung saan ko naman siya hahanapin. Mas maganda na mga kasinag na nahuli ko siya at dito ko lang aalpasan sa bahay. Ngayong gabi, dito ko rin lang aalpasan. Para kinabukasan, umalis man siya, alam ko na kung saan ito hahanapin kasi andito lang sa palibot ng bahay. At bukas ko lang papakainin mga kasinag. Kasi simula kahapon, hindi pa ito kumakain. Pero ngayon mga kasinag, nahawakan ko naman at na-check ko na okay naman siya. Malusog pa rin, bilog na bilog ang katawan. Tapos yung kuko niya, kung mapapansin niyo yung kuko niya na na-aksidente nun, tumutubo na. Ayan. Maingay mga kasinag. Ang mahalaga, naiuwi ko siya. Bukas ko lang pakainin. Ayan mga kasinag. Maputik. Okay, mailang dito. Dito. Ayan mga kasinag, dito ko lang siya papadapuin. At kung umalis man siya ngayon, okay lang kasi hindi rin naman lalayo ito eh. Bukas sa bukas, pag tinawag ko ito, papapakain ko siya. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman ha. Nakadapo dyan. Ayan, tara na. Ayan mga kasinag, andito na si Bagwis. Maya niya mga kasinag, pag medyo maliwanag pa sa paningin niya, aalis yan. Dadapo yan sa itaas. Kagaya niyan mga kasinag. Di ba? Lilipad pa yan kasi medyo malinaw pa naman ang mata niyan. Mga kasinag, update ko kayo bukas ha. Pagpakain natin. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang.